This is the fried bakuti. With soy sauce. Wow, lami kayo. Lagyan natin ng sili oh. Okay. Ano ba? Yung talandong, talawi. Mayroon siyang ukra, no? Tsaka mayroong sili. Satu Ukra, ang sili, lami yung kay Puruma ba? Mga ka-studio, nandito tayo sa Malaysia ngayon at syempre, kakain din tayo dito. Mayroon tayong guest mamaya. Papakilala ko sa inyo. So, dito naman, ito yung sikat na restaurant dito na nagbebenta ng bakuti. So, first time ko yung matikman, kaya exciting to mga ka-studio. Bangan nyo po. Let's go. Mating na po yung dry na bakuti. Yan combination of ribs, mayroong laman, mayroon ba yung taba? Lahat. Lahat na pala mayroon. Tsaka mayroong mga gulay-gulay. Yaw, chow kway. So para siyang dough na fried mga ka-studio. Litos para healthy living. Ito naman yung bakuti. Yan, mayroon siyang sabaw ba? Yung sabaw niya is ginseng tea. Tsaka mayroon siyang mga laman. Tingnan niyo po. Wow. Parang, lami kayo. Inuki na kuya, inuki na. Mayroong inuki mushroom, tsaka yung mga laman, no? Sus, napagi ribs, birada. So ito na mga studio, ito yung tinatawag nila na bakuti. At before that, pakilala ko muna yung kakulam natin. Walang iba kundi si Kim Linhar. Hello! Finally. Bisaya din to. Tapos, taga Cebu po siya. Parehami, taga Cebu. Matagal na kami nakulam nito. 5 years ago pa to. Ngayon, first time din namin nagkita, kaya excited kami. Saka maraming salamat sa pag-welcome namin dito sa Malaysia. Dong, maraming salamat din sa pagpunta dito sa Malaysia. Nindot, manday kayo din niya. Ang mga pagkaon, perting barato ra ba? Lami kayo. So balik-balik na din, Yeah, excited yung kaon do bakote. Excited na kayo So di na to ni dugayon. Game, kaon na ta, burak na to na kay kuan pa na ba ta fighting sa sili Bago tayo kumain mga studio, pray muna tayo. Sige. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Amen. Tara, let's go. Kainan na to. Kainan na. Sige dong. So, ito na itong ang rice na ito, no? Ako sa naibot. Rice is life. Isag na pa tas Thailand. Malaysia. Malaysia, day. Tangi. Ayan. So, dong, kung sabi mo gusto dong, kining sabaw dong. Gari na imong pandong bidong. Sabaw. Unya. Kuan mo na siya ang bakote soup. Nya, kuan siya kanang made. Thank you. Kanang kuan siya ba kanang tea herbs. Yes. And ito din dong mas masarap din talaga yung dry bakote. So taga-anti ka ani nga kanang kuan dong kining dry bakote dong. So tilawi unsa imuhang kanang honest nga kanang kuan ba? Review ba? Ana. Sige. Ako sa ani be magkasata ni. Ayan. Okay. Bakote mga studio na mayroong soup. So tikman natin to kasi mayroon siyang mga unudo. Di ka makansi ni ba? Di jud. Okay. Sabaw muna. Yay ka. Wow, parang healthy yung sabaw te. Kay herbs man dong, ginseng, ana ba? Ginger, no? Oo. Kini siya daghan kay sili, kay sili is life jud ko. Wow. So, kay okay ka dong? Gikaon ta. Wow. Mo ni siya ang herbs, kini. Diba? Wah, kayo jud. Tilawi ang kanang kuan. Dong, kumusta man inyong biyahe? Okay na kayo? Ngayon, mga challenges bagay nabili na akong passport sa airport. Kasi naiwan yung passport niya sa airport. So, sa Manila, no? Buti na lang hindi pa nakalipad ulit yung airplane. Correct? Lami din Yung wala to siyang kuwanti na taba. Bali, mga laman lang talaga. Oo, pero I think may taba din. May taba din. May, ang tawag dito, belly. Ano ito? Nya, sili kaya di ko mabuhig. Walay sili jud kini ato ni kanon, Ala, gabiho, Na. Kana kaya, numin ko ya. Wow. Sili is life. Kaya lagyan natin ng sili, no? Yan. Lagyan natin ng sili, Tsaka, ano ni sa ate? Ng
Garlic. garlic. Mm. Yan oh. May Wow. air. Sarap, no? Dito sa Malaysia, napakadami nilang different types of food kasi Malaysia is a multi-racial country. Meaning may Malay, Chinese, may Indian. Kaya dito talaga, it's a food heaven sa Malaysia. Tapos, oo, pero open country lang sila, open country. And then, maraming ano tawag dito, depend talaga yung pagkain types of food ba. Kaya, tapos, mura pa. Kung gusto niyo magbakasyon, make sure na ilagay niyo sa list ang Malaysia pala. Ano ba? Yung talandong, talawi. Mayroon siyang ukra, no? Tsaka Oo. mayroong sili. Sa Ukra, tuwa mo sili, sus. Lami, igay, puro mawa. Tilawid dong, lamig kayo. No. Lamig ka flavor ba? Tapos yung okra niya, nagko-complement doon sa mga sauce ba? Hindi mo malata na gulay yung kinakain mo. Hindi mo akalain ba na ang baboy may okra, no? Yung ganito ba? Isa dyan, kuya. Yung sauce niya, grabe. Yung soy sauce niya ba? Ang sarap. Grabe. Pero sa dalawa, Chili. yung dalawa talaga yung masarap. Yung may soap at saka yung dry ba? No? Dapat Partner talaga yan sila. partner sila ba? So ano dong expectation niyo nung abang andun kayo sa Pilipinas, coming over to Malaysia, may expectation ba kayo? Na masarap kaya yung pagkain doon? Okay kaya yung lugar? Ano ba? Dito sa kuan yung expectation talaga namin na marami talagang pagkain ba. Kasi nung nakapunta ako ng Thailand, marami din eh. Dito sa Malaysia, napaka-excited ko talaga ba na tikman ba. Kasi nakikita ko din sa mga video na sobrang maraming mga food vloggers na pumunta dito, nakatikim talagang sabi na masarap daw yung pagkain ba. At talagang masarap talaga na prove ko na kasi siyempre nakatikim na ako dito ba. Yung kuhan kasi nila, yung mga pagkain dito is flavorful, hindi siya matabang, at saka hindi din siya maalat. So talagang tamang-tama ba yung timpla ba? Sa atin sa Pilipinas kasi mahilig tayo sa maasim at maalat at matamis. So, dito, saktong-sakto talaga ba, swak ba? Kaya maraming mga foreigner, mga tourist na pupunta, nagustuhan talaga yung pagkain. Mas mura kumain sa labas kaysa magluto. At saka yung ginagamit nila, no? Napaka-healthy ba? Oo. Yung mayroon siyang mga ginseng, ganun. Oo. Sa atin kasi more on kuhan ba? Iba ding style ba? Diba? Oo. Dito, yung mga herbs nila, ang daming nilagay talaga. Oo, herbs. Tayo, wala man tayo mag-herbs, no? Ano? Salamat kayo sa pag-uban mong kaon na rin sa kuhan. Ay, salamat Bakot kayo eh. nga. Pumunta kayo dito. Hindi ko din talaga in-expect na punta kayo, no? Biglaan, bili ka agad ng ticket ba? Pag kuhan kayo, makapunta kayo ng Malaysia, hindi kayo magsisi talaga. Ang sarap na pagkain. Mahin nyo po. Shout out sa mga viewers ni Bisaya Studio. Tsaka kay Day Yuri, Day Elizabeth. At saka sa misis mo. Parang siyang do daw ba? Oo. Tuslop ko na sa sabaw. Your chakwe. Isaw-saw. Yan na, oh. Tapos Okay. tikman mo dong, yung flavor talaga dong, tikman mo. Kasi first, hindi siya masyadong masarap. Pero habang tumatagal, parang meron ng flavor na lumalabas. Kung ayaw mo kumain ng rice, yan. Okay. Sa studio, doon kayo, Jamoro bining ganahan ako. Oh. Dong, kana, veggie, okay kayo. Yan, magkauntag veggie para balance lang ba? So ito yung request nyo kasi lagi itong taba, BG naman. Mo jud. Ano, laban ubawi lang. Nan. Sus, Mia. Saan ba yung chili challenge nyo dyan? Wala na. Naubos na sa kanya. Ubos na yun sa akin, oh. Lugi ako. Chili is life talaga.
Meron din tayo dito dong, asamboy. Para siyang ano ba, siniguelas, gani. Mm. Asam-aslong. Ay, Tingnan ganda. to. I-try mo to. Ayan, oh. Thank you, te. Masarap. Uy. Yan. May pagka-lemon siya, tiro. Ayan. Alami kayo ba kay? Labi na kaning Workman kanang meat. pork rib dong. Oh, Ari dong, kawa ari sa dong. kwan sumol. Okay dong, pork rib dong. Sa Ah. gusto ka rin? natin, pla. Ha? Slam na siya, sir. Asamboy. Samboy. Humo kayo, uy. Umo kayo ba, no? Meron Kailang flavor. matagal pinakuluan mga studio. Oh, ano mo talaga yung flavor. Wow. Kurang daghan na kayo, ano ba? Okay. Ya. Ana, yati na ni Ron. Nga, ato sa tagaan pag anuhan natin binlan sa nato si Ben ba? Kana, solo. O solo na si Ben niya. Panalo, panalo. Sila sa kuya. Basta kakaiba Kailangan yung... may rice talaga. Mm. Na, itong strips dong, cuttlefish yan. Masya ka ng buwad nga, cuttlefish ba? Kayo no? Yang flavor kay nag-blend yun sa tanan-tanan ba no? Mahirap explain yung flavor eh. So, meron siyang... Matamis, maalat. Pero hindi masyadong kuhan ba? Parang nag-combine kasi sila. Kaya mahirap sa explain. Hindi ba siya kanang murag luod gani? Kay kung di ba kung maghumba ta katong puro tambok murag maluluod ba sa Oo. madugay? Ito Hindi parang siya. masarap kainin ng mga laman niya ba? Oo. Sarap kaayo. Na. So ayan o, maraming salamat sa panood sa episode na ito. Oh, Maraming salamat. dong ha. Na my idol, King Oo. Limhar. Ayan, paki-follow po ang kanyang YouTube channel, paki-subscribe. King Limhar, ayan. Iyan po, ilagay ko din dito sa link sa baba. Kasi Enjoy namin tong Welcome along bakute. way, no? Tagal na dong no? Mukbang. Grabe. 5 years na po, oh. Kaya medyo nag-gain ako ng weight ba? Hindi talaga, medyo talaga nag-gain ako ng weight. Kita natin yung tubak dati.